Ang lulutuin po natin ngayon, isa sa pinaka-espesyal dito sa bayan ng Pateros. Siyempre, sikat ang Pateros sa balot. Saan ba galing ang balot? Diba sa itik. So ito, ang lulutuin po natin ngayon, kalderetang itik with pickles. Ito pong kalderetang itik na to, pangkaraniwan po, siniserve po ito sa mga okasyon, gaya ng may mga birthday, December, lalo na sa mga fiesta. At ang isang pinakagusto ng mga tao rito, ang bibingkang abnoy, at gagawa rin po tayo ngayon. Kaya nga pala, maraming salamat po pala dun sa nag-request. At ngayon po, ito po ang lulutuin natin. So, umpisa na po tayo.
At habang nagpapakulo po tayo, gagawa po tayo ng bibingkang abnoy. Yung mas malaki na konti dito, 100 pesos na. Matagal-tagal to guys, tsaka lalo na tong itik, pero bantayan lang natin, baka masunugan tayo ng abnoy. Ayan guys, at nakaluto na tayo ng isa. Focus mo nga rin. Ano yan? Ayan guys, nakakadalawa na tayo. Dalawa. Ito na po. Ito na lahat ng bibingkang abnoy natin. Lalagyan na natin ng gulay. Ito na guys, kukuha ako ng konti para papatikman natin si Kuya Enzo. Guys, welcome back to my channel. So this is my lunch today.
pizza abnoy. Let's try it. Masarap. So let's try kalderetang itik. At ito na nga po guys, ang delicacy ng aming bayan at may pagmamalaki namin, ang kalderetang itik at bibingkang abnoy. So subukan nyo po minsan bumisita sa aming bayan at matikman itong mga to. Salamat po at huwag nyo pong kalimutan mag-like, share at subscribe. Hi guys, welcome back to my channel guys. So this is pizza caldereta.